Appetizing ba? Uy! Babalikan daw tayo ng 8 o'clock. Hi guys! Day 2 ng ating Cam Norte Moto Camping Adventure. Day 1 ay isinama ko kayo sa isang coastal area sa Barangay Luklukan Sur sa bayan ng Jose Panganiban. Ngayon naman ang ating moto camping ay sa isang isla sa bayan ng Kapalonga na nasasakupan ng Barangay Kamagsaan. At mula sa Kamagsaan, sasakay tayo ng maliit na bangka for 30 minutes para marating natin ang isa sa tourist destination ng Cam Norte, ang Gihanlo Island ng Kapalonga. Tara guys, samahan niyo ako. Baka may sticker ka dyan, boss. Yun o. Ito po biyahe mo. Ay, camping. Ano po, pantinola at maliit lang. Ilang po? Kayo lang kumakain? Dalawa lang kami. Anong ganda ito? Sige po. Sige, pare daw yun. Sige, magayo. Ano po, at paluya. Maliit lang po, para dito lang.
Ano lang ako. Ito. Ito. Pwede na? Sige po, yun na po yun. May maliit lang po sana. Ihip mo. Ito, maliit. Okay na po yan. Bali magkano po yung lahat? Opo. Kahit na lang. Kahit na. Kahit po, ano po bang kailangan? Ito po kahit ano, isang Dalawa-lima. piraso lang. O 2.5 sige. Meron na po kami 35. kutsara. Tapos may saging po kayo. Wala. Sila, may saging. Kaso yung saging mo, hindi pa pwede kainin. Ayun. Sige, ito na muna. Magkano po ito lahat? 35 lang. 35 po lahat. Walang te. Dalawang piraso, ilang saging? Apat na piraso po. Kaya mo lang, sa akin na lang din. Ate, anong barangay to? Kamagsahan, Purok 1. Purok 3 pala, sorry. Kamagsahan, Purok 3. Kasama natin si ating tropang si Lon Mar. Yan. Ayan yung motor niya. Sinamahan niya ako. Pero matindi yan. Pag isinama mo, ikaw na nga nang abala, namili pa. Napakarami, puro pagkain ang laman ng motor niya. Grabe. Talaga napakabait nitong taon to. Hihintay lang kami nung ng bangka. Tapos iwanan namin yung motor dito, guys. Pupunta na tayo sa pulong yan, no? Tara. Dito tayo tatawid. Ayan. Siyempre with Lone Mar. Yeah. Yeah. Ayan na. Ay. Malapit na tayo sa campsite. So ngayon, una namin gagawin, magpiprepare ng shelter namin. And then after that, prepare na ng pagkain. Mga ganito na sila. Trash dispose properly with care. Diba? And may shelter na kami. And nilagay na ako ng canopy. Yan, nilagay namin. So hindi ko na nilagay sa buhangin. Tinali na lang namin. Nag-ihaw si Lon Mar ng isda.
Tapos may saging kami. May sausawan, syempre. Wala na talaga kaming upuan. Nakalimutan namin. At yung isa yung upuan ko naman in order is hindi na deliver. So, ayan. Hindi bang gamit namin nakasabit dyan. May basurahan kami. Ayun. Ayan, ayan. Ayan. So, tara guys, kain tayo. Yan. Nas maluto tayo mamaya ng tinola. Yeah. Sige, daming kanin bro. Ang rice nga. Ang rice nga pala namin is shirataki rice. Japanese rice siya. Bale, ano yun, yung misis ko nag-introduce nun sa amin. And low calorie siya. Hot water lang. It's good for campers. Kasi hindi mo na kailangang magsaing. Lalo na pag nagmamadali kayo, utod kanina. Akala niya magsasaing pa ako. Akala ni Lonmar. Sabi ko din, mainit na akong tubig. Pag init ko ng tubig, binusan ko ng tubig. After 10 minutes, eto na. Kanin na siya. Di ba? Masarap. Oh, Ang kanin. sarap no? Sabi ko sa'yo eh. Magkano kaya? Halimbawa, yung isang ganun ano mo? Medyo mahal nga lang. May parang, 10 piraso is 600. I'm not sure. Unang subo ng fish. Harap. Grabe yung kanin. No. Parang lumaki yung mga ano. Harap. Ang ano niya no? Ang lumok na sarap. Sarap parang inihaw. Ba't talaga pag fresh na isda, no? Ang bilis nga no? Bilis ng ihaw. Matagal pa yung pagpapanikas mo ng apoy.
Ayan, prepare na tayo ng pang tinola natin. Laki ng luya. Isa na tayo. Ito lang yung sitaw. Ayan. Mali naman tayo malunod sa langis. Dahil ang sibuyas namin naubos sa sausawan, karamihan bawang. Ilalagay natin. Natin ang luya. Yung balat-balat pa. Tapos, sibuyas. Nagaling sa sausawan namin kanina. Ow! Kahit pa paano meron. Tanggalin lang natin ang toyo. Yun. Healing chef, no? Diba? Tapos, lagyan natin syempre yung manok. Ang laki. Ang liit na luto natin, pare. Okay. Kailangan maglasang ang ginisang bawang, sibuyas, sa ating manok. Buti nga, di nasira yung chicken natin. Amoy ano na. Amoy tinola na. Pagdamay natin sa bao. Yan. Takpan muna natin. Saglit. Para kumulo siya ng... Yan natin ang asin. Kahit konti lang. Lakas ng hangin, guys. Oops, tama na. Okay. Yan. Lagyan na natin yung sayote. Yan. Para lumambot agad. Kumukulo na, ha? Kailangan natin konti. Baka namatay. Hindi naman. Wow! Mukhang sarap niya. Sarap ka ba? Ako to. Paborito pa naman yung bunso ko to. Now it's time to taste. Ang paghuhukom. Uy. Wala siyang ano yan, bulalo. Hindi ko natitikman, ha? Kaya lang makakain, eh. Napapawa ko na. Ah! Ay! Sarap! Tapos ang tinola. Oh my goodness. Sarap. Kami pangalan mo, baka malimutan. And dinner time. Tikman na natin ang ating nilutong tinola. Sarap. Sarap pero malamig na. So mauna na tayong kumain. May 3 camper pan dumating. Mga estudyante sa si sir. So dito na sila makikisaing sa atin. Kaya kailangan na natin kumain para paggamit natin yung ating lutuan. Wala silang dalang butane. Ayan. Alright. Sarap. Yote. Yote.
Malamig na. Kaya palang manok. Mas na. Ito kay Lunmar na yung natira. Mamatay. Nahinapoy. Sold. Ha? 85 ata to. Tapos yung luto matagal na yan. Parang 250. Hindi. Sold. May toothbrush na. Makapahinga na tayo. Time to sleep. Ano ba tayo bukas? Time check. 8:30. Okay. Kaya na tayo magkumot. Maaga raw kasi darating yung magsusundo sa atin. Kasi kailangan masundo tayo ng high tide pa para malapit yung bangka. Sasara na natin. Good night, guys. See you tomorrow. Morning, guys. Masarap ang tulog natin. Time check is 6:40. Sorry. It's 5:40. Yan. Kalmado ang dagat. Grabe ang maga. Nagigising ka ng ganito ang paligid mo. Bihirang-bihira lang, di ba? Thank you, Lord. Good morning, dagat.
Back up na kami guys, namating na yung aming sundo. So, ito lang naman. So, yung kalog din muna tanggalin natin. Oh. Hindi ka magulo na ano. Sige yun. Gulo ba mo yun? Sabihin na yung kalagay natin, tapos na. Ginawa ko na. So, lagay ko. Ayan siya. Pwede naman pala. Hindi na, parang hindi masyadong tumaas. Ito. Ayan, nandala na rin namin ng basura. Saan to? Ito na lang. Huwag na. Huwag na. Makauwi rin yun. Huwag ka na dyan. Ay sige na sir. Baka magbasa. Kapag ka pa, maliligo na rin. Touchdown. Tara. Dito.